Ang paggawa ng animation sa CSS ay medyo tedious at time consuming para sa akin. Pero dahil sa GSAP, Javascript Animation Platform, pwede ka nang gumawa ng complex animation saka transitions na magagamit mo sa websites at sa rich media ads kung gumagawa ka ng advertising banners. So sa project na ito ang gagawin natin. Alright, open muna natin itong Photoshop at tignan natin kung paano ko siya inorganize. Layer by layer. Ang sukat nito is 300 by 250. Usually sa Photoshop ko muna ginagawa or Illustrator kung saan kayo komportable bago ko siya kinocode. Nag-start tayo sa background. Yan. Tapos susunod yung text. Then next, another background. Then text ulit. Then black background na may opacity na 83. Tapos footer. Then ang pinakalas yung text niya. Ngayon, ang next na tanong nyo, paano nyo malalaman ang positioning niyan sa loob ng HTML? Kung anong position itong logo, anong position nito, or itong footer. So usually, yung ginagawa ko is, pipili muna ako ng isang image. Kukunin ko niya ang kanyang reference point. For instance, click ko itong logo, yan. Tapos, punta ako ng Edit, Transform, then Scale. Usually, kapag kiniklik nyo to, lumalabas yung kanyang coordinates, yung sukat niya, yung kanyang X and Y coordinates, you know. Pero ang kanyang reference point ay mali. Nandito siya sa gitna. Dapat ang reference point niya lagi nandito sa pinakataas. Yan. Click nyo lang yan para makuha nyo ang kanyang accurate na sukat, which is 16 ang kanyang X, 0 ang kanyang Y. So ito ang kanyang X, horizontal, yung Y, yun ang vertical. So same thing dito sa kanyang text. Control T nyo lang at lalabas na ito kanyang coordinate. Reference point niya, ilagay nyo uli sa taas. Yan, sa top left. Then, ito ang kanyang accurate, which is 48 by 63. Ngayon, nagtatanong kayo, bakit naka-image yung kanyang letter? Bakit nga ba? Kasi mayroon tayong issue pagdating sa pag-generate niyan ng itsura pagdating sa iba't ibang browsers. Hindi lahat ng browsers ay pare-pareho ng itsura ng kanyang mga font. Ang next na gagawin nyo is i-export nyo isa-isa itong image from here hanggang sa pinakababa. So ito siya. Nandito nyo sa folder ko yung background 1, background 2. Alright, let's start coding. Ito pala yung madalas kong ginagamit na HTML editor. Ang pangalan nito is Dreamweaver. Maraming mga free na HTML editor sa market katulad ng Sublime, katulad ng Visual Studio. Depende sa inyo kung saan kayo komportable gamitin. As for now, ang gagamitin natin ay Dreamweaver. Okay, ito ang pinaka-basic ng HTML na meron siya lagi dito doc type. HTML, tag, ito, tapos meron tayong head, tapos itong body. Okay? Unang gagawin natin is gagawa tayo ng container. Div. Then sa loob ng div, gawa tayo ng ID niya. Ang pangalan ng ID is main. The next is lalagay tayo ng image. Naalala yung logo kanina? Lagay natin yung logo. img, ang kanyang source is logo.png. Tapos, huwag natin kalimutan maglagay lagi ng alt or yung kanyang alternative text. Importante yan para sa SEO. Pero sa ngayon, hindi tayo maglalagay dito ng text, anything. Kasi pang demo lang naman to. Pero mahalaga siya para sa SEO. Tapos, gawa tayo ng kanyang ID. Name ng ID niya is, of course, logo. Alright. Next is another image. Copy natin to para mabilis tayo. Yan. Ang lalagyan natin dito is yung background. bg1.png. Tapos ang ID niya is pick1. Copy natin to. Then paste bg2. Tapos ito naman ay pick2. Right. Uy, wala. Oh, this is bg1. So gawa tayo ng uling div.
ID niya is ID equals ayan, text1. Copy natin to. Bigyan natin is text2. Tapos gawa tayo another image na naman. Copy natin, then paste here. Ang name na ng image is end.png. ID text3. And that's another image ulit for the footer. Copy, paste, footer, and footer. Lahat to, i-organize natin to gamit ang CSS. Alright, create tayo ng CSS file. File, new, CSS. Delete natin yan. Save. I-overwrite natin to. Balik tayo dito. Then, sa loob ng head, lagay natin to. Link equals style sheet href style.css. Right. Punta tayo dito. Ang pinakauna gagawin natin dito is gawa tayo ng mga IDs dito. Kunin natin to. Main, pound sign, main, kanyang width 300 pixels, height 250 pixels. The next is ang kanyang position, going to be relative. Mamaya explain ko to kung ano yan. Then yung kanyang background color, going to be black. Ayan, dito siya. Next, gawa tayo ng border. Going to be 1 pixel solid, then black. Right. Tapos, isa-center natin yung box. Margin. Ang kanyang center is auto. Ayan. Then close it. Then, ibaba natin yung konting bahagya. 50 pixels. Yun. Ang next na gagawin natin is, nakita nyo dito, itong box na ito, 300 by, supposedly this is 300 by 250, kaso nag-overflow yung kanyang mga iba't ibang mga elements dito sa loob ng box. So, gawin natin is, i-hide natin yung mga overflow na yan. Ang code yan is overflow hidden. Boom. Yan. Okay, next is yung kanyang pick 1. Kanyang background images. Copy natin to because same lang din siya na 300 by 250. Then, position niya going to be absolute. So, ano ba difference ng position relative sa position absolute? Position relative, piniplace niya yung kanyang element relative to its current position na hindi nababago yung layout around it. Ano ba yung position absolute? It places the element relative to its parent's position and changing the layout around it. Tapos, next is yung Z index. Ano naman ngayon ang Z index? Ang Z index ay isang property na in-specify niya yung stacking order of an element. The higher the number, siya yung pinakaibabaw. The lower the number, siya yung nasa pinakailalim. Tapos itong Z index, nagpa-function lang siya kapag mayroon siyang position. Katulad niyan, sa katulad dito. Kapag hindi nyo ginamit ng position, hindi gagana itong Z index. So next is yung background number 2 naman. Pick number 2. Copy natin, paste, pick number 2. Tapos taasan natin yung kanyang Z index. Going to be 20. Ayan, ito yung bike ko. Mas mataas siya. Tanggalin mo yan. Pinakaibabaw niya, nag-workout na athlete. Kapag nilagay mo yan, ito, mapupunta siya dito. Siya yung iibabaw. So next is yung kanyang mga text. Itong mga text na ito. So gawin natin is text 1. Lalagay tayo ng background color. Gagamitin natin na values is RGBA, which means red, green, blue, and alpha. Okay. Ang color na gagamitin natin is yung asul na kulay, which is 22, 98, 157.
Tapos ang kanyang opacity is 0.5. Next is yung kanyang background image. Baba natin to. URL. p1.png. Ayan. Yung kanyang Latin word, duis non nils. Ewan ko naman yun. Tapos next is yung kanyang background repeat. No repeat. So yung kanyang background hindi magtatayo. Tapos background position going to be center. Sukat niya is going to be 300. Tapos ang kanyang height is going to be 48 pixels. Position absolute. Z-index mataas ng konti sa pick 1. Gawin natin 11. Left going to be 0. Then top going to be 175 pixels. So ngayon hindi natin nakikita dahil nakatago siya sa likod. Ito siya oh. Try natin tanggalin itong dalawang pick na to. Ayun siya. Itong duis non-missile P thing. Okay. Next is in text 2. Text 2. Copy natin to. Then change this to text 2. Okay, same background. Yung kanyang file name is going to be t2.png. Ito siya, more b moles t something. So no repeat, center 348. Tapos absolute. Kanyang z-index is going to be 80, mas mataas siya. Tapos 0, then 175 pixel. Then next is in text 3. Yung kanyang width going to be 204 pixels. Ito yung ending na text. Height 96 pixels. Sa ngayon hindi niya pa nakikita dahil ang daming nakaharang. Okay. Position absolute. Z-index going to be 80, yes. Left 48 pixels. Tapos yung kanyang top is going to be 68. Itong mga coordinates na to, itong left, itong kanyang position, nakuha natin dito sa Photoshop kung naalala nyo kanina. Tulad nito, Control P. Yan, yung kanyang mga coordinates. Okay. Tapos next is yung logo naman. Logo. Copy natin to. Background image. Para mabilis tayo. Then, logo.png. Kanyang sukat is going to be Windows. Width 61 pixels. Kanyang height 60 pixels. Tapos position absolute. Copy natin to. Copy din natin itong tatlong to. Yung z-index is going to be 1,600. Laki na natin dahil siya yung pinakaibabaw. Okay. Tapos yung kanyang left is 16 pixels. Top is going to be 0. Dito siya sa pinakataas. So 0 siya. Yun. Anong pinaka next dito is yung footer naman. Lagay natin siya sa pinakaibabaw. Copy natin to. Lahat.
delete itong background. Kanyang width is going to be 300. That's agad siya from side to side. Kanyang height is going to be 65 pixels. Position, absolute, yes. Tapos ito, nasa pinakailalim siya. So, lagyan natin bottom. Bottom, 0. Yan. Tapos naka left, 16 pixel. Lagyan natin. Delete lang natin itong left. Alright. So, next is yung animation naman. Unang gagawin natin, mag-install tayo ng GSAP na script. Punta lang tayo dito sa website ng GSAP. Dito sa greensack.com docs. Ito siya, dito sa docs. Punta kayo dito. Then, copy nyo itong CDN na ito. Click nyo lang ito. Yun. Tapos punta kayo dito sa Dreamweaver. Balik kayo. Tapos gawa kayo ng script. Script. Source. Ilagay nyo siya. Close. Then script. Tapos dito sa bago siya mag-close, dito sa pinakadulo, ilagay nyo dito yung differ. Yan. So ano ba ginagawa ng differ? Ang purpose niyan is para mag-load muna si HTML, then saka siya maglo-load. Para dyan, para gumana itong animation natin. So next is gagawa tayo ng JavaScript na file. File, new, JS, JavaScript, create. Tapos save muna natin. So next is, lagay natin itong JavaScript dito sa head. Same thing. Open, script, src, or source. Yan. Tapos js.js. Close, then script. Maglagay din tayo ng differ dito. Differ. Yan. Tapos balik tayo dito sa JS. Unang gagawin natin is gagawa tayo ng container or variable. Variable. Tawagin natin is tl equals gsap.timeline. Gagawa tayo ng timeline animation. So ito yung gagamitin natin. Kung gusto niyo malaman iba't ibang properties ng GSAP, punta lang kayo dito sa kanyang official na website. Then click nyo itong view cheat sheet. Ito siya. Lahat ng kanyang mga properties nandito. From basics, timelines, and control methods. So balik tayo. Next is gawa tayo ng yung kanyang animation. TL that from bagong lahat, may dalawang klaseng animation GSAP, which is from, saka yung isa naman is .to. So ano difference ng TL.to saka TL.from? So ito siya, magde-demo tayo. Itong gagawin natin is from animation. GSAP.to, ito. Tapos ang gagawin niya is from left, punta siya sa 1920. Dito sa bandang right side, yung kanyang square. Okay? Pakita ko sa inyo. Yan. Kung refresh natin, from left to right. Yan. From left to right. Ngayon, kabaliktaran naman ang from. Pag ginawa natin from ito, yung kanyang square, from 1920, pabalik siya sa 0. Tingnan nyo. Check nyo to. Yan o. So, yan difference ng to saka from. Alright? So, balik tayo. tl.from parenthesis pick 1 kanyang ID, then comma, then 1 second, then comma, then bracket. Dito natin ilagay mo kanyang opacity. The value is going to be 0 from 0 to 1. Tapos kanyang easing animation is expo that is out. Mamaya makikita natin yung result nito, ha? Then colon. Close natin sa colon. Then copy natin. Then paste. Oops. Then paste. Text 1. Yan. Text 1, yung ID. 1 second. Tap. Tapos 250. Yan, 250. Yan. So magagaling siya sa ilalim paakyat. 250. Then let's copy this. Gawin natin siyang 2. Pick 1. Pick 1. Opacity. 0. Yan. From 1 to 0. Yan. Mag-fade out siya. Right?
Then let's copy this. Again, pick 2. 1 second. Opacity niya 0. Same thing. Tapos yung text 1, copy natin. And TL dot 2. Text 1, opacity, copy natin. Then 0 is expo out. Tapos next is yung text 2 naman. TL dot, gawin natin from text 2 top 250. Try nga natin, refresh natin ito. So sa ngayon wala pa, dahil nasa ilalim siya eh. Right. Next is TL dot 2. Tapos copy natin itong pick 2. 1 second. Opacity 0.30 seconds. No, not 30 seconds. 0.30. Yan. So medyo nag-fade out siya. Then is that expo is out. Alright. Next is in text 2 naman. Copy natin ito. Text 2. Yan. 1 second. Opacity 0. Alright. Then last 2. From text 3. Top to 50. Yan. At yung pinakahuli naman yung kanyang footer. It's going to be same thing. Bagwilin natin to. Gawin natin footer. Medyo nakakalito, no? Ito, umpisa. No? Basta basahin kanyang documentation at kalikutin nyo lang tong file na ito na isisend ko. Mas madidiscover nyo kung kayo mismo ang gagawa nito. Top to 50. Yan. Try nga natin i-refresh. Alright. That's it. If you like this video, don't forget to subscribe. Peace.